Hello! Napakabilis po talaga ng panahon and we are already towards the middle of March and in a couple of weeks, Holy Week na naman. And for many people, it's just one of those annual holidays that they look forward to. Pero sa mga kababayan nating relihiyoso, and for many people, no, it's a reminder of how sinful we are at kailangan na namang magpenitensya upang mapatawad ng Diyos. Somehow, that's how many people think. It's a perverted, twisted view of salvation. At yan po ang pag-uusapan natin ngayon as part of our Ransomed series. Hello, good morning po sa ating lahat. My name is GV and I'm one of the pastors serving here in LJOR UAE. Kaya greetings po muna mula po dito sa Abu Dhabi in the United Arab Emirates. And you know, some of our LJOR churches are actually taking part or they are joining us in this series called Ransomed. Pero kung ang church nyo po ay hindi nakasali sa series na ito, okay lang kasi each talk is a standalone topic. At talk number 2 kasi ito ngayon, Redeemed and Forgiven. And as before we go to our message this morning, I'd like to invite you all to a word of prayer. Tayo po'y manalangin. Lord, maraming salamat sa umagang ito na kami dinako niyo po muli sa harapan ng aming mga computers, television, o mobile phones. Lord, wherever we are scattered all over the Philippines and the world, you have gathered us together to worship you, our God and Savior, Jesus Christ. Lord, we thank you for such an opportunity like this to come together as one LJOR family to worship you, to give you all glory, honor, and praise because you deserve it, O God. Lord, your love is so great. You are worthy to be magnified, O Lord. Lord, I just pray that as we listen to your word this morning, may you remind us of what it cost you to save us. Lord, remind us that your forgiveness is costly, that we should not take it for granted, but at the same time, may we stop condemning ourselves because there's nothing that we can do to earn your love, to earn salvation. It's all because of your grace. Lord, yan po sana maging klaro sa bawat isa sa amin ngayon. Maaring iba po sa amin ay matagal na pong Kristiyano, yung iba naman ay mga inimbita lang at bago sa mga gawain ganito, pero alam ko po, lahat po kami ay kakausapin ninyo. Lord, I pray that you use me as your instrument to mightily and effectively and powerfully share your message so that it will be very clear to each and every one of us and so that all listening right now might be saved in Jesus' name. And Lord, I pray that you just minister to each and everyone anuman ang aming mga pinagdadaanan sa buhay, kayo po ang nakakaalam po nito. Lord, we just give you all glory, honor, and praise as we welcome you in our midst. In Jesus' name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. You're free to give the Lord a clap offering wherever you are. At nice ko nga po palang batiin ang lahat ng ating mga kapatiran sa LJOR, that's in the Philippines and all over the world, dito po sa ating national live stream. And as I said po kanina, for many, ang Holy Week po na parating makes them feel guilty. Bakit? Because they are reminded of their sins and somehow gusto nilang solusyonan ang problema na ito by trying to work for their own salvation. So as we talk about how God ransomed us, let's talk muna about guilt and shame. Napakahalaga na pumunta muna tayo dun sa bakit tayo ni-redeem, bakit tayo na-forgive ng Panginoon, because there's something in us called guilt and shame. Have you ever done yung isang bagay na alam mong maling-mali? And you experience guilt because of that. And eventually, because of the guilt that you experience, now you are feeling ashamed of itong bagay na ito na ginawa mo. So today, let's talk about ano ba yung mga factors that contribute to guilt and shame. Bakit tayo nakaka-experience ng guilt and shame? Number one is because of self-awareness. Okay? Aware ka sa ginawa mo. Ngayon, alam mo that others are judging you because of the wrong that you did. Halimbawa, may ginawa ka na ngayon, feeling mo, spotlight ka na ng lahat. Pinag-uusapan ka na. It might be something small, something minor, katulad sa traffic. Let's say, nasa right lane ka. Siyempre, dapat pakanan yung mga sasakyan na yun. Eh, ikaw pala, eh, padiretso. So, lahat ng mga sasakyan na nasa likuran mo, binubusinahan ka, tapos ikaw hiyang-hiya ka, no? Kasi alam mong mali ka, di ba? Or, it can also be something major, like something scandalous, no? Tapos ngayon, ginajudge ka na ng lahat ng tao. So again, saan galing yung self-awareness mo sa kamalian mo? Bakit mo nalalaman na mali yung ginawa mo? Because it's of a word called standard, right? Now, you are adhering, the meaning of this is you are adhering to a set of rules concerning certain actions, thoughts, or feelings. Meaning to say, meron kasing social norm na tinatawag o yung tanggap ng lipunan na normal. Okay? The social norm determines if your action is right or wrong, if it's good or bad. For example, nasa sinehan ka, tapos nag-ring yung phone mo, tapos sinagot mo, lakas pa naman ang boses mo, di ba? Di ba parang nakakahiya? Bakit? Kasi alam mo na ang social norm sa sinehan ay dapat tahimik. Di ba? Nagbayad kami para manood, so dapat tahimik para makafocus kami sa pelikula, di ba? Ako rin, lately, I've experienced, no, feeling guilt, no, because as many of you know, earlier this year, nagkaroon ako ng diastolic hypertension due to elevated cholesterol and stress. Okay, napakahaba, no? In other words, tumaas ang aking blood pressure. Okay, nagka-high blood ako because aside from having a hectic, stressful lifestyle, hindi ko po na-check ang aking diet at guilty po ako doon. Medyo tumaba po ako, hindi healthy foods ang kinakain ko. So, you know, because of that, praise the Lord, I have an accountability group here in the UAE, no, mga kapatiran na accountability partners ko. So they check me every now and then. Maski nga yung mga connect groups ko po dito, mga hinahawakang Bible studies, kasi dati every night meron ako, every night meron mga gawain dito. Pero sabi nila, Pastor, kailangan mo munang magbawas ng mga gawain na yan, okay? And also, aside from changing your lifestyle, you need to make sure na medyo tignan mo yung iyong diet. So, I need to make sure na yung cholesterol ko ay mami-minimize, if not talagang matanggal, no? So, iwas muna ako sa meat, no dairy products, no? Walang salt, more of vegetables ako ngayon, mga greens, mga omega-3 fats, no? Yung mga fish na yan, yan ang aking diet, no? So, minsan pa nga may mga kapatiran, dinadalhan ako ng grilled fish, yung mga supplements na yan, at ako'y blessed na blessed sa aking mga accountability partners na ito. Pero minsan nga, tatanungin ako, no, Pastor, nasunod mo ba yung diet plan? And there are times na medyo bumibigay kasi ako, kasi naman, alam mo, dito po sa bahay, may mga bata po ako, syempre, di mo maiiwasan, may ice cream dyan, minsan may cookies, di ba? At minsan, bumibigay ako, right? And talagang inaamin ko, natutukso ako minsan sa pagkain ng mga bagay na hindi ko dapat kainin. Pero afterwards, wow, talagang condemned na ako. Diba? I feel that guilt. Lalo na pag, you know, makita ng asawa ko na may chicken skin dun sa mga kinakain ko. Naku, pinapatanggal niya. Kaya sasabihin niya, breast lang. Kaya hindi pwede yung thighs na yan. Okay? So, you know what? I tend to blame myself. Okay? I tend to say, no, ang kulit mo kasi. Sinabi na nga, huwag kainin yan eh. Diba? So, after self-awareness, it's always natural that self-blame happens right after. Okay? Magkasanggayan, parang guilt and shame eh. As you experience guilt, definitely you'll experience shame. The same thing, when you're aware of your faults, of your sins, of the wrong that you've done, most of the time, you blame. Okay? These are emotions brought about by guilt and shame. And since we've been aware already, okay, aware tayo that we missed yung standard. Hindi natin nasunod yung social norm or yung standard. Now we blame ourselves, okay? Oh, by the way, I'd just like to remind us all that yung guilt and shame is not necessarily bad because, you know, this can lead you to transformation. But sometimes, people blame themselves too much to the point of self-punishment. Okay? Ang tawag po dito ay Dobie effect, okay? If you've read yung mga Harry Potter books, you know this character called Dobie. Si Dobie po, according kasi sa mga experts, sa mga psychology experts, yung Dobie effect is a tendency to employ self-punishment to ward off the feeling of guilt. Para maalis mo yung feeling ng guilt na kinakain ka, ng condemnation na yan, anong ginagawa mo? Sinasaktan mo yung sarili mo tulad nito. Katulad ka ba ni Dobie na yan? Yung inuuntog mo yung sarili mo, sinusuntok mo yung pader, di ba? That's the effect of guilt and shame. But, as I said kanina, no, it's not necessarily bad because if handled right, guilt and shame can lead to good things. Kunwari, na-guilty ka kasi hindi ka nagbigay ng quality time sa asawa mo. Okay? At dahil doon, aware ka kasi sa ginawa mong yun, Now, ngayon, magbabago ka. Okay? So, guilt, brothers and sisters, is actually related to what we have done. And then, shame na kasunod nito relates to us, how we feel, yung pagkatao na natin. No? As I said, because as you are guilty of something, ngayon nararamdaman mo na yung hiya at ang tingin mo sa sarili mo, hindi ka na worthy, ganyan. And again, how do we avoid guilt and shame? Ano usually yung ginagawa ng tao? Okay? Mamaya, pupuntahan natin yan. Pero bago yan, gusto ko lang sabihin that we have standards kasi. Alright? Social norms. And even as Christians, by the way, as Christians, meron tayong set standard. Okay? It's all in the Bible, mula sa sexual purity. Diba? Ano ba yung standard natin sa sexual purity? Ayon sa Bible, no sex before marriage. That's very clear. It's, you don't have to debate upon that. It's very clear in the Word of God. Ano pa? We have standards sa trabaho. Kailangan daw excellent tayo sa ating mga trabaho. Even in treating our parents, nasa Bible din po yan. Even treating the opposite sex, it's in the Bible. Business ethics, how should we be as Christians? Ano yung standard natin? Dapat honesty, integrity, di ba? Even marriage is mentioned in the Bible, our standard of marriage, standard of parenting, even in worship, at marami pa pong iba, even handling finances, and social media usage. Check the Bible, it's all there. But as I said, how do people usually, okay? Yung normal na tao, how do they avoid guilt and shame kapag sila ay bumagsak sa mga standards na ito? Alright? May solusyon ng iba dyan. Sabi nila, let's lower the standard. Okay? Ito kasi yung standard, pero parang hindi natin na maabot yan. Let's just lower it. Some people, they try to invent a small letter G na God. Okay? A God that is not perfectly holy. Hindi yun yung Diyos natin. No? In their minds, in their hearts, they think of a God na who's, you know, who views them as a very good person. Isang Diyos na tolerant, na loving lamang, loving to the point of tolerating you. Okay? Na, kaya may mga tao nagsasabi na hindi naman siya siguro ganung klaseng Diyos na sinasabi nilang iko-condemn ka sa lake of fire kapag hindi siya tinanggap. Imposible naman. Ang loving ng God natin. Tapos, ano, eternal damnation, ang kahinatnan ng tao. Diba? Or, for some people, they think that they are not as bad as others. Okay, kumpara sa mga drug lords, hindi naman ako ganun kasama, pastor. Hindi naman ako tulad ng mga terorista, 'di ba? Ang bait ko naman, 'di ba? So, as you lower down your standard, no, as against what the Word of God says, now you see yourself as, wow, I'm okay. I'm not guilty. I'm not guilty of sin. Why? Because I think I'm not as bad as others, no? So what do? They try to water down yung mga sins mentioned in the Bible. And very rampant po yan ngayon. For example, adultery. Sasabihin ng iba, huwag nating tawagin adultery, nakaka-offend yan. Affair na lang, di ba? Parang mas tunog class, di ba? Mas tunog, parang hindi masyadong kasalanan. Ika nga, may affair, nag-adultery ka ba? Hindi naman. It's just an affair, di ba? Or greed, di ba? Many people, instead of being generous as the Bible tells us to be, they're saying, hindi naman ako kuripot. I'm just being wise with my money. I'm just preparing for, you know, days ahead that are unsure, lalo na sa mga panahong ganito. Diba? Or maybe dishonesty in business. Diba? Pero sasabihin nila, minsan lang dumadaan to mga opportunity na ito. Ano ba naman yung, alam kong illegal nga ito, pero... Diba? Once in a lifetime lang kasi ito eh. Ano ba naman yung gawin ko muna ito? Magta-tights naman ako. Diba? They lower the standards. Okay? In parenting, what do they say? Ay, bata yan. Diba? Hayaan mo na magmura yan. Cute nga eh. Diba? What else? Or, they just give an excuse like, naiintindihan naman ni God yan. Diba? Alam kong may asawa na siya, but how can something so good be so bad? Ika nga, na kinakanta pa nila yun, di ba? Hindi, pastor, hihiwalayan naman daw niya yung asawa niya. Okay? Mag-aanal naman sila eh. So, doon naman kami papunta, pastor. Medyo nagpa-practice lang kami ngayon. Okay? They're lowering the standards of God. Okay? That's the first thing that they try to do. Secondly, there are people who not only lowers the standard, but they Ito na, mas grabe. They removed the standard. Wala nang standard. Okay, no more standard at all. Okay? Wala nang magsasabi, this is male, this is female. Wala, walang ganung standards. Okay, you can choose your gender. Ganun na po ngayon. I was born this way. Yan ang sinasabi nila, 'di ba? Bahala ka na i-define mo yung gender mo. Kung anong palagay mong gender mo, go lang, 'di ba? Or we have removed all the standards and we became gods of our own selves. Kaya sinasabi po nila, just be true to yourself, di ba? If you're true to yourself, feel mong gawin, sige, then there's no guilt, there's no shame. That is why we have a fatherless generation now, di ba? Kasi sasabihin ng lalaki, I'm just true to myself, di ba? College pa lang, nakikipag-sex na, di ba? Because of that, it produced mga dalagang ina, di ba? Why? Because there are no rules, walang standards, kanya-kanya, they've removed it. Ito naman yung ginagawa ng iba, the third and last kind of people. They work hard to meet the standards. You're trying to meet the standards through, through religion, through good works. Parang sinasabi mo, Lord, tutulungan kita, di ba? All I have to do, I'll just be good and I'll be okay, okay? Kahit sinabi na ni Lord, ako ang magsisave sa'yo. Hindi, Lord, di mo kaya yan, okay? Kaya ko to, Lord. Ako bahala. I'll just be religious. Diba? Sa atin kasi, we believe that you'll be able to do good works. As Christians, tayo will be able to do good works after you are saved. Pag ikaw ay totoong born-again Christian, talagang you can't help but do good. Diba? You are the light of this world. Pero sa ibang mga relihiyon, being saved is about doing good works. Para ikaw ay maligtas, kailangan mong trabahuin yung iyong kaligtasan. No? So again, as you're really saying, Lord, relax ka lang, tutulungan kita. I think I can go to heaven by saving myself. Yan po ang sinasabi mo, no? Then, your good works ngayon, yan yung nagiging idol mo. Diba? Kaya ang tendency is that you become prideful. Diba? Nakikita mo yung iba na, oy, hindi sila nakakapag-prayer and fasting. Nako, ako, talagang 40 days pa. Diba? O kaya, sila hindi nakaka-join sa church. Diba? Mga Bible studies, hindi sila nakaka-join. What happens? You become Pharisaic, tinatawag, no? Na parang, wow, I'm better than you. I'm more religious than you. Diba? Or, have you also heard some people say, all roads lead to God? Diba? Narinig niyo na po ba yun? Yung nagsasabi sa'yo, pag nagpipreach ka sa kanya, sasabihin niya sa'yo, alam niyo, I don't want to offend kayong mga born-again Christian, pero actually, kami ganyan din yung paniniwala namin, eh. Pero, meron lang kaming mga additional na mga practices, pero all roads lead to God naman, eh, di ba? Yan yung mga sinasabi nila, no? But you know what, the bad news is this, okay? The bad news is that, sabi sa Bible, dito sa NLT version, we are all infected and impure with sin. Okay, lahat ng tao, okay, after Adam and Eve, because of the sin that happened in the Garden of Eden, we all know that, lahat tayo now we have this sinful nature. When we display our righteous deeds, they are nothing but filthy rags. Like autumn leaves, we wither and fall, and our sins sweep us away like the wind. Many people, as I said kanina nga, they're parang trying to meet the standards of God by their own good works. They're trying to save themselves. But the thing is, if you use your good works, if you use your sacrifices to earn salvation, sa mata ng Diyos, these righteous deeds are nothing but filthy rags, di ba? Lord, sinasabi nila, Lord, ito, gagawin ko na. Aabutin ko yung standard nyo, di ba? Sasabihin, Lord, tingnan mo, nagtayo ako ng mga orphanage, di ba? Nagpakain ako sa mga mahihirap, okay? Pati sa mga tao na yan, talagang napakabait ko, okay? Namumupo ako sa mga tao, talagang nagbe-bless pa ako kahit sa mga sales lady, di ba? Ganyang klaseng tao, tingin mo napakabanal mo. Tapos sabi mo, Pastor, nung bata ako, ayoko ng nursery rhymes, gusto ko Bible lang, di ba? So you're thinking that by your good works, everything that you've done will count as parang points to earn salvation. But again, the Bible is very clear, good works have no bearing at all if it's your basis for going to heaven. Kung good works ang pambayad mo para sa iyong kaligtasan, sorry, but it's not accepted. It is by grace that we have been saved. Again, kasi kung by good works tayo po, so baliwala na yung grasya ng Lord, di ba? Some of us kasi, even Christians, no, some people have this idea of grace plus good works equals heaven. Yes, naniniwala ka na God came here as, you know, as He became man, He died on the cross, Jesus Christ was raised again from the dead. Praise the Lord, I believe that. Pero parang kulang, sasabihin ng iba, kailangan kong dagdagan pa ng good works para ako'y talagang siguradong ligtas. Okay? So God is saying, you come to me with your good works, but in my eyes, these are filthy rags. By the way, yung filthy rags na sinasabi po dito ay menstrual cloth sa original, no? It means, that's how they call their menstrual cloths, no? Filthy rags, right? Sa mata ng Diyos, can you just imagine, yan ang pambayad mo papasok ng langit? O ito ang aking good works, di ba? Alam niyo po mga kapatid, mataas kasi ang standard ni Lord. That's why we can never reach His standards. Kay Mother Teresa nga, bagsak na tayo eh, di ba? Meron po ba sa atin dito eh, kasing bait ni Mother Teresa, yung you've given up your life and be like her na taking care of dying babies. Meron po bang ganun sa atin? Okay? Kung sa kanya pa lang, bagsak na tayo sa standards ng morality and goodness, ha? Lalo na po sa Diyos. Okay? So what happens po? Again, just a review, lahat tayo, we have this guilt and shame because of sin in us. What do people do? They lower God's standard. The others, they remove the standard. Wala nang standard. Or, they're climbing the ladder of religion. Alright? They're trying to work their way for salvation. Pero, anong sabi po muli? No? What happens as we use our good works to earn salvation? We wither and fall. We sweep away like the wind. Alright? So, wala rin po pala mga kapatid. No? And, you know what? Sabi po sa Romans 1:18, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who by their unrighteousness suppress the truth. So, we all have conscience. Diba? Lahat ng tao po. Okay? Whether ikaw ay nakatira sa bundok or nandito ka sa city, may pinag-aralan ka man o hindi, there's something in us, in every human being. We know the difference between good and bad. Okay? Why? Because we are created in the image of God. Right? Now, anong sinasabi ni Paul dito? Na yung mga taong ito, they suppress the truth. Okay? By their unrighteousness, who by their unrighteousness suppress the truth. How do they suppress the truth? How do they remove the truth that all men have sinned? How do they remove that guilt and shame? By, sinabi ko nga kanina, by lowering God's standard, by removing God's standard, or trying on their own to reach God's standard. Ano sabi naman sa verse 21 to 23 as we move forward? For although they knew God, they did not honor Him as God or give thanks to Him. By the way, as you notice po, there are people who know God but they do not honor Him. Okay? May mga, di ba sabi nga sa Bible, even the demons believe and they shudder in fear, no? So, it's not just knowing Him, it's living a life of honoring God. And you know, for Paul, these people do not honor God. Right? Now, knowing God is one thing, but honoring Him is a validation of truly knowing Him. Okay? Maipapakita mo na talagang kilala mo ang Diyos, ikaw ay totoong saved sa pamumuhay mo. Right? Now, what happened? Now, they became futile in their thinking, and their foolish hearts were darkened. Claiming to be wise, they became fools and exchanged the glory of the immortal God for images resembling mortal man and birds and animals and creeping things. So ano nangyari po? Yung kanilang utak, okay, they began to think in a futile way, no? Medyo wala na sa wisyo, wala sa logic, di ba? Kuwari, ang ayos-ayos na ng pamilya mo. Bakit mambababae ka? Di ba? Or ikaw, estudyante ka, yung pang-tuition mo na pinaghirapan ng magulang mo na nasa abroad, di ba? Ginamit mo sa drugs. Okay? Futile na kasi yung thinking eh. Okay? Because they might have known God, yes, they know Jesus, but their lives doesn't show that they truly know Him, na talagang may relasyon sila sa Diyos. Di ba? And what happened? They exchanged the glory of the immortal God, sabi dito, no? For images resembling mortal man. Wow! And, anong deserve po nila? Though they know God's righteous decree that those who practice such things deserve to die, they not only do them but give approval to those who practice them. So ano po ang resulta ng mga taong ganito? They deserve to die. Amen? All men fall short of the glory of God. The wages of sin is death. At ano po ang ginagawa ng tao? Okay? To avoid death, to try to avoid guilt and shame, yan po ay pinakita sa atin ni Adam and Eve pa lang sa Genesis. Okay? What did they do? When they sinned against God, they began to hide. Okay? Diba? God was walking, sabi sa Bible, in the cool of day, sa garden, hinahanap sila, Adam, Eve, where are you? Nagtago sila. Okay? After they sinned, they felt guilt, they felt shame, and they were hiding. And then what did Adam do? He started to blame. Diba? Sabi niya, eh, ikaw kasi Diyos eh. Ako, okay na ako dito. Binigyan mo ako ng babaeng ito. Diba? As you notice, wala pong nagpo-point sa sarili niya. Unang, biname niya ang God. Ikaw kasi, binigay mo sa akin ito. Okay na sana yung giraffe. Okay na sana yung elephant na kasama ko eh. Pero binigyan mo sa akin itong babaeng ito. Right? That's what sin does. Okay? Not only are you hiding because of guilt and shame, now you start blaming, and then they try to cover up themselves. Diba? They sowed fig leaves. Diba? It's innate in us that when we sin, there's something in us that tells us, mali ang ginawa mo. Okay? Something in you that says, mali makipag-sex sa hindi mo asawa. Okay? There's something in you that says, mali na bumili ng TV. Okay? Kasi ang dami-dami mong pang TV sa bahay. Kahit ang dami-dami mong utang, ang dami-dami mong loans dyan, tapos bibili ka pa ng bagong appliance. Diba? Deep inside, you know it's wrong. Okay? Deep inside, you know na kapag illegal yung business mo, alam mong may mali. Diba? And before your heart gets numb, I pray that you will listen to this message, kapatid. Because, you know, we have to deal with sin. And that's this is the thing that, you know, we are dealing with right now. Diba? That's the message of the Holy Week. That God ransomed us from sin. What is sin? Sin, hamartia in Greek, means missing the mark. So to sin means to miss the mark. Kasi God has set a standard eh. May standard, pero we all failed. We missed the mark. Diba? Sin, sabi nga ni Wayne Grudem, is any failure to conform to the moral law of God in act, attitude, or nature. So what is sin? Okay? Failure to conform sa standards ni God in your action. Okay? Nanampal ka, diba? Nanaksak ka, nang-rape ka. Okay? These are sinful actions. Okay, sasabihin mo, Pastor, wala akong ginagawang ganyan. Okay, maybe not in act, but in attitude. Diba? Naramdaman mo, nag-covet ka, or nagkaroon ka ng pride, nagkaroon ka ng envy, nainggit ka. Okay, naranasan mo na ba yun? Okay, baka sabihin mo, Pastor, wala akong nararanasan ganyan. Okay, wow, ang galing mo, ha? Santong-santo. In actions, wala. In attitude, itong problema. In nature. Diba? You know what? The Bible says, all men have sinned and fall short of the glory of God. The moment we were born, we are all sinful. Maski baby pa yan, okay? Pagkalabas, that baby, that person is sinful. So, if you think you are good, then I don't think you have any idea of our sinfulness. Yan ang problema. Because unless we have a right idea of our sinfulness, kung tama ang pananaw natin pagdating sa sin, we will never appreciate the grace of God. Okay? Many people, they don't appreciate the grace of God kasi ang tingin nga nila sa sarili nila ay napakabait ko. Okay? I don't need those things. Okay? Invite mo na lang sila, Pastor, wag na ako kasi okay naman ako, relihiyoso naman ako. Okay? So, if you're saying, sorry, Pastor, hindi ko matanggap na makasalanan ako kasi pagkapanganak ko nga eh, nagbe-bless ako sa doktor na nagpanganak sa akin. Ang bait ko, Pastor. Diba? Bad news is this. The Bible says, as I said kanina, for all have sinned and fall short of the glory of God. So if you're saying that you don't need a Savior, if you're saying that you can work your way to God, nako, the question is it really possible to remove guilt and shame on our own? Sa ating sariling sikap, can we truly remove that guilt and shame? Let's go to the Bible again. In Romans 5:6 in the Amplified Version. Gusto ko yung Amplified kasi may explanation eh. While we were still helpless, in-explain yung ibig sabihin ng helpless eh. Powerless to provide for our salvation. It's very clear that we are Powerless. Why? Because the Bible says, kaya tayo helpless, powerless to save ourselves because we are slaves. We are slaves to sin. How can a slave save himself? Okay? Imagine isang prisoner of war. Na, kumari, ikaw, prisoner of war, you were captured. Ano magagawa mo? You cannot negotiate. Okay? Hindi mo pwedeng i-negotiate yung ransom mo na sasabihin mo sa kanila, palayain nyo lang ako, babayaran ko kayo, promise, pag na pinalaya nyo ako. No way, right? Do you know anybody na gusto niyang gawin yung tama, pero laging bumabagsak? Okay? Gusto niyang bumait, pero di niya magawa? Right? Parang ang hirap lumaban. Right? Sabi nila, Lord, last na to, hindi ko na to gagawin. Tapos babagsak ulit, di ba? Alam kong mali ito, pero Lord, kotse na kasi kapalit nitong illegal na deal na to eh. Di ba? Last na to, Lord, promise, di ba? Magta-tights naman ako, Lord, di ba? Or, Lord, huling sex ko na to, kasi huling girlfriend ko na siya na unbeliever. Promise, mag-girlfriend na ako ng Christian. So, hindi na kami magse-sex before marriage, di ba? Yung, alam niya yung standard pero laging bumabagsak. Lord, huling utang na to. Kahit alam kong hindi ko to mababayaran, pero ang ganda kasi ng bag, Lord. Yan ang nagagawa po ng kasalanan. It enslaves you. Kaya hindi ka makakawala eh. Diba? Ayaw mo na, pero addicted ka. Okay? Bebenta mo na yung mga bagay na hindi sa'yo. Nagnanakaw ka na. Okay? Patago ka na. Pag nag-text ka, diba? Ayaw mong pakita sa misis mo kasi nga, may kalaguyo ka na dyan, di ba? Alam mo, ikakasira ng pamilya mo, pero bakit mo ginagawa? Alam mong mali, alam mong mawawaldas na yung pera mo sa kaka-gamble mo. Why do you still do it? Because we are slaves to sin. Amen? At itong kagandahan po, pag sinabing A, syempre may B, okay? So, hindi pa tapos ang verse. Alright? We are helpless, powerless to provide for our salvation, but at the right time, Christ died as a substitute for good people. Oops, parang mali yata. Kung nagbabasa ka po ng Bible, malalaman mong mali ito. Alright? That's not what the Bible says. Erase, erase. Okay? At the right time, Christ died for the ungodly. Okay? Christ died for the ungodly. Sabi ba dito, Christ died for those na nag-submit sa standards niya? Hindi. Christ died for the holy people? No. But Christ died for the slaves to sin so that we will be redeemed. Okay? Yan ang naging resulta ng pagka-ransom sa atin. Now, there is redemption. Now, we are redeemed. Right? Through the ransom that has been paid. This was a ransom. Bakit po ransom? Because helpless kasi yung isang party eh. Slave eh. Kumbaga kinidnap. Walang magawa. Doomed to eternal damnation. Maski anong relihiyoso niya, maski anong kabaitan ang gawin niya, doomed to die in hell. Okay? At sa ransom na to, okay, maaring siguro feeling ng iba, lugi yata si God dito. Kasi ang baho ko, ang dumi ko. Tapos i-redeem niya ako with the life of His precious Son, Jesus Christ. Or on the other hand, yung iba naman, feeling nila, sila yung lugi. Kasi pag na-redeem ako, naku, ibig sabihin, isa na lang yung karelasyon ko forever. Yung asawa ko na lang, parang isang potahe lang for life, parang ang boring naman noon, ang corny naman noon, di ba? Or feeling nila eh, naku, i-give up ko yung mga bisyo ko. Or yung iba naman, i-give up ko tong business na hindi nakaka-glorify sa Diyos. So, whether feeling mo lugi si God or ikaw ang lugi, this just shows that you have a perverted view of His offer. Right? And that is why, as we go to Ephesians right now, we've been studying Ephesians sa ating series na ito, we will see what it truly means to be redeemed. Again, you know what? Being redeemed, ang redeemed kasi, di ba sa Tagalog, tubos. Diba? Ang redeemed is something that is, it's greater than how people see redemption today. Diba? Pag sinabi kasing redeem sa panahon natin ngayon, parang ang babaw. Diba? Ay, may i-redeem kang price. Sige, punta ka doon sa redemption booth. Okay? Sa redemption counter. Parang ang babaw, no? Pero during that time, the word redemption was a very bloody term, a very costly term. It's an idea of deliverance or setting a man free by paying a ransom. Okay? So, hindi po siya mababaw na term. Right? Parang redemption boot, gano'n. Hindi po. It wasn't also a religious term like how we use redemption today. No? But it was a term used to pay a ransom for a slave. Okay? Para yung slave na yan ay makalaya. Right? So, let's go now to Ephesians chapter 1. Verse 7. Actually, isang verse lang yung ating pinaka-focus today, and that's Ephesians chapter 1, verse 7. Okay? Pag-aralan natin ito, isa-isahin natin. In Him, we have redemption through His blood. Okay? Through the blood of Jesus Christ. We all know Jesus Christ died on that cross. His blood was shed. And in Him, kay Kristo daw, we have redemption. Now, redeeming a slave, especially during the time of Christ, no, it was so costly. It was so bloody. Right? And also remember, no, if you've read Exodus, right? When God freed His people from slavery, from Egypt, napaka-costly din po. That's the reason why they have Passover. Remember that? When God redeemed them from slavery in Egypt, that night kasi, when Moses led the people out of Egypt, that night, kung Israelite ka, you have to kill your favorite unblemished lamb. Okay? Yung tupa na dapat walang ano, unblemished nga eh. There's no defect. At ito yung usually yung lamb na talagang mahal na mahal mo, yung can you imagine yung katabi halos ng anak mo matulog, yung ang cute na lamb ganon, lagi yung kasamang magpamilya. Tapos you have to slaughter that lamb. So something dear to you will be killed. Tapos yung dugo nun, yan yung ipapahid mo sa doorpost mo tulad nito, no? Bakit? Kasi that night the angel of death will pass through Egypt. And it will pass by those houses. At pag merong dugong ganito, okay, ng unblemished lamb sa doorpost ng bahay mo, the angel of death will pass over your household. Tapos yung eldest son mo ay maliligtas. Okay? Hindi po siya mamamatay. Pero alam naman natin lahat, no, na yung mga Egyptians, eh hindi ito ginawa at lahat po sila namatayan. So that night in Egypt, lahat ng tao namatayan. If you're an Egyptian, namatayan ka ng anak. At kung ikaw naman ay Israelita, namatayan ka ng lamb. So redemption ay hindi mababaw. Redemption is very costly. That's why mga kapatid, bakit natin to sinishare? Because I want to remind us all that you have been redeemed already. Meaning to say, you have been redeemed from your sin. Ikaw po ay na-redeem na mula sa immorality na yan. Ikaw ay na-redeem na mula sa pornography na yan. Mula sa greed and shame na yan. Believe me, it comes with a price at hindi siya cheap. Kaya wag mong baliwalain yung iyong salvation, yung iyong redemption. Magastos kang isave, kapatid, because of the blood of Jesus Christ. At sabi po dito, the forgiveness of our trespasses. Now, forgiveness means to send off, to send away, to release, or to let go. So, forgiveness, kung makikita po natin dito sa definition na ito, it carries with it the idea na hindi na ako affected by it. Okay? So, when you say forgiveness of our sins, hindi mo minimize yung standards of ng Diyos. Okay? You don't remove it on your own and you don't work to suffice the requirement for sin. Alright? But when you say forgiveness, it means someone paid for it. Okay? Huwag natin isipin na parang sinabi ng Diyos, ay okay, fino-forgive ko na kayo. Sige, baliwala na yung mga ginawa niyo. Hindi. Sin is, you know, God is really angry at sin. Okay? God hates sin. He abhors sin. And sin demands a penalty. Forgiveness is costly because it cost the life of Jesus Christ. Kapag inoffend ka ng isang tao, di ba? Imagine niyo lang to. Kuwari, siniraan ka sa FB. Okay? Gumawa siya ng mga storya na hindi naman totoo at dahil doon, natanggal ka sa trabaho mo, it cost you your job, so wala ka ng trabaho ngayon, nasira ka na sa pamilya mo. Pero ang problema, hindi naman totoo yung sinabi sa'yo. Tapos ikaw, may choice ka. Either gagantihan mo siya and make that person suffer the consequence, or magdedesisyon kang mag-forgive. At ikaw naman ang magsasuffer. Right? Because we want to say that forgiveness isn't something light na pag finorgive mo, wala ka na mararamdaman. Hindi. Di ba? Ako na nag-decide to forgive, it doesn't mean na madali lang sa akin yun. At hindi na ako masasaktan. No, I will carry the burden of forgiveness. Diba? Let's say, for example, lalaki ka, tapos you're a husband, tapos ng babae ka. Diba? Or kaya vice versa, babae ng lalaki. When the partner forgives, hindi po siya madali. Diba? So as a pastor, as I counsel people, and I say, i-forgive mo na yung tao na yon. Naiintindihan ko na hindi madaling desisyon yon. Okay? Pero sinasabi ko po, that's what the Bible says. That's what God teaches us, to forgive. Right? Because, you know, it's hard because you will have to cover for that pain. Okay? Ikaw ang aako nang dapat sana siya ang nagsasuffer. That's why you choose to forgive. Because forgiveness is a choice. Hindi po based sa emotions ang forgiveness. It's based on a decision. That's why even Jesus Christ said, no one can take my life from me. I sacrifice it voluntarily. Okay? So, wag natin isipin na, ay, kawawa naman si Jesus, natalo siya ng mga Romano, naisahan siya ni Judas. Hindi po. From day one, Jesus knew that He will die. Alam niya yung rason kung bakit siya pumarito, I came here to die. Now, you know what? Some of you, you're here not by accident. You're here to hear this message that maybe you have to forgive someone. Diba? Siguro it's about time na i-message mo yung tao na yun that God is prompting you in your heart. At sabi mo, ate, alam kong hindi mo na mababayaran yung utang mo na yan sa akin pero pinapatawad kita. Or maaaring i-text mo or i-message mo yung tatay mo. Sabi mo, tay, alam kong inabandon mo kami and I hate you to the core. Sobrang sama ng pakiramdam ko sa iyo, tay, pero pinapatawad kita. Pwede ba tayo mag-zoom mamaya? Diba? Or maybe some of you might need to message someone and forgive that person for something that he has done. Why? Simple lang. Because God commanded us to forgive. Diba in Colossians nga sabi doon, diba? Forgive as God has forgiven us. Remember that. God has forgiven. We are recipients of His forgiveness. And for some of you naman, sa kabilang banda, God wants you to ask for forgiveness. Okay? It's either you have to give forgiveness or ask for forgiveness. Because maybe you thought that time heals, but time doesn't heal anything. Yeah. That's why in the Bible, sabi doon, pag may na-offend ka, remember, sabi, tapos may offering ka, iiwan mo daw yung offering mo, tapos puntahan mo yung naka-offend mo. Don't let the sun go down on your anger, di ba? Tapos, pag naayos na, amends were made, saka ka bumalik sa church and make that offering. See? You see how urgent para sa Diyos ang reconciliation. Napaka-importante sa Kanya ang reconciliation. And for Christians, remember this, God forgave us kasi unconditionally. Walang kondisyon yung pag-forgive sa atin. So, ang ina-expect ng Diyos, that we also do the same. Forgive as I have forgiven you. Okay? The Lord is saying, if you hear my voice, do not harden your heart. Why? Because God loves you. He knows na the more you harbor that bitterness, sige, ayaw mo mag-forgive, lalago yung resentment yan sa puso mo. Ano mangyayari? You will not experience the abundant life that God has planned for you. Tapos magtataka ka, Lord, akala ko ba I'll have peace in my life? Bakit ganito nararamdaman ko? Alright? Bakit parang bumapangit pa ako? Okay? Natutuyot pa ako. Di ba? Sabi sa Bible kasi, it rots the bones. Di ba? So, mga kapatid, it's time to forgive. Amen? Let's continue the verse. According to the riches of His grace. So, quick review lamang po mula sa pinag-usapan natin mula kanina, no? We're talking about guilt and shame. On our own, nalaman po natin, we cannot remove it on our own. Tama ba? Si God, while we were still powerless and helpless, He redeemed us. So, it's costly. Yung forgiveness ng Diyos, hindi po siya basta-basta. It cost Him, His one and only Son. He forgave us. Okay? So, ibig sabihin ng forgave, it means God said, I will let go. I'm no longer affected by your sin. Okay? So, when the Bible says na I will remember your sin no more, ibig bang sabihin nagka-amnesia si God? Hindi po. By no means, no. Okay? But, God is saying, I will no longer be affected by your sin. Right? Parang for example, when you forgive your husband, in the future, hindi ka na affected by yung pangbababae niya in the past. Okay? Kasi you've forgiven him already for that sin. Period. Okay? Hindi mo ibabalik-balik yan in the future na naalala mo ba nung 1983? Ganun. Hindi na. Finorgive mo na siya for that, di ba? At nung ginawa mo yun, ito ba ay dahil sa yung asawa mo ay mabait? Hindi, di ba? Of course not. It's because you are a gracious wife. Kaya mo nagawa yun. Or you are a gracious husband kung babae naman yung nagkasala sa'yo. No? Or you're a gracious parent kapag ikaw ay nagpatawad sa iyong mga anak. So, it has nothing to do with the person na nang-offend. But it has everything to do with the giver ng forgiveness. Why? Because I will shoulder the cost. I will shoulder the pain of that forgiveness. Alright? So, we have to understand, mga kapatid, na yung forgiveness ng Lord, hindi ito according to His trip-trip lang. It's not according to His feeling ko mag-forgive ko ako ngayon, di ba? No. But yung forgiveness ng Lord, it is according to the riches of His grace. Right? It's according to the riches of His grace. And there's one story in the Bible that reminds us of this illustration. At yun po yung prodigal son. Many of us know this story. Yung iba nga, every Holy Week, ito yung sinishare natin, di ba? And I don't have time right now to go through the story, but for the sake of those who've never heard of this story, this is a story about a young man na he felt unhappy in his father's house, di ba? Siguro akala niya, ang kasiyahan, ang satisfaction, hindi ko matatanggap dito, kailangan kong umalis, di ba? So, kinuha niya yung kanyang mana, kahit buhay pa ang kanyang tatay. So, he decided to leave, magpakasasa sa kamunduhan, thinking that, wow, this will make me happy. Okay, mga babae na yan, alak, drugs, di ba? Siguro feeling niya, para kasi akong slave sa bahay ng tatay ko. And here I am now. I can now live my own life. May freedom na ako, di ba? Ang saya-saya, only to find out na nagkandahirap-hirap po siya. In fact, nagpapakain na siya ng baboy, which is the worst, by the way, para sa mga Hudyo. Actually, sobrang bawal nga sa mga Hudyo na kumain ng baboy, humawak ng baboy, lalo na yung mag-alaga ng baboy. So, this was a picture of someone na talagang rock bottom po, right? Yung kanyang buhay. And grabe siguro yung naramdaman niyang guilt and shame na dinulot ng kasalanan niya, no? And then he had self-awareness, okay? Na-realize niya, sabi niya, hindi, mali ako, okay? He was aware of his wrong. Okay? Sabi niya, babalik ako sa tatay ko. So, he felt that guilt, that shame na dinulot po ng kasalanan. Tapos, ang ine-expect niya po, pagbalik niya sa tatay niya, his father will be merciful. Okay? So, he was expecting a merciful father. Right? Not just a just father. Kasi kung just lang yung kanyang tatay, kung makatarungan lang yung tatay niya, alam niya that he will get what he deserves. What does he deserve? He deserves to be stoned to death. Kasi during the time of the Lord, sa kultura po nila, dishonoring your parents means that you'll be stoned to death. As in, papatayin ka sa public square ng mga kapitbahay mo, mga kamag-anak mo. But he was banking on the Father's mercy. He knows that he will not be stoned to death. Pero, nagplano siya that he's going to offer something else to his dad. Ano yon? He'll say, make me one of your slaves, one of your hired laborers. Ang hired laborer kasi may sweldo. Okay? Perhaps he was thinking na I can buy back my sonship. Because during the time of Jesus, you have to understand, there are two kinds of slaves or two kinds of laborers. Yung isa, yung namamahay o live-in po sila sa amo, wala po silang sweldo, at meron namang live-out. Katulad po ng sa parable of the laborers. Remember that? Yung owner ng vineyard, pupunta na lang sa lugar kung saan yung kampo ng mga laborers na yon. Tapos whenever merong available na day job, mag-hire siya doon. Okay? So, those are the two kinds of laborers. At balak nitong batang ito na maging hired laborer. Siguro, iniisip niya, okay lang, siguro kahit mga 40 years ko bayaran yung kinuha ko sa inyo, tay. Di ba? Kahit magkanda-kuba ako, maybe I can buy my sonship again. So this is a guy thinking that he's done so much sin in his life, so much guilt and shame has encompassed him, thinking that his good works or maybe even his sacrifices will earn him back his sonship para ma-balance niya Okay? Yung nangyari sa buhay niya. He was expecting that his father is merciful, so he won't get what he deserves. Yan po yung mercy. Ano po yung mercy? Yung hindi mo makukuha yung deserve mo. He deserves to be stoned to death. He deserves to be punished, but he's expecting mercy from his father. Pero tignan po natin sa Luke 15 verse 20. So he got up and went to his father, but while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. And he ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. Grabe, no? So itong tatay na ito, the daddy, was waiting at the very same spot kung saan sila naghiwalay. Every day. No? That's why he was looking there. He was waiting because he knows, alam po ng tatay, na itong anak na ito, he won't find satisfaction and fulfillment sa alak. Hindi mo yan makukuha sa drugs, hindi mo makukuha yan sa babae, sa karir mo. Why? Because you'll just be a slave to that. Alam niyang babalik ka rin dito, anak. Diba? And lo and behold, the father, when he saw the son, he ran to his son, which, by the way, was so undignifying during that time. Kasi pag tumatakbo ang isang man of authority, parang skandaloso po sa kanila yun eh. Imagine mo, patatakbohin mo si President Duterte. President Duterte, dali na! Lilipad ng aeroplano! Dali, dali, dali! Tatakbo po ba si President Duterte? Of course na. Sasabihin niya, hayaan mo sila mag-antay. Diba? So here, when Jesus talked about a running father, it was something na siguro hindi in-expect ng mga listeners niya kasi napaka-undignified, scandalous. But you know what? It doesn't matter. He ran to his son. He ran to his son. Again, siguro yung listeners, they're expecting a just father. Okay? Kung ang tatay na ito ay makatarungan, di ba? He will take the life of his stubborn son. Alright? When the son said, "Father, I have sinned against heaven and against you. I'm no longer worthy to be called your son." Alright? Which, by the way, no? Gusto ko munang ipunto, no? When we receive salvation as the Lord takes away our guilt and shame, talagang the first step is repentance, right? Admitting and knowing that we are sinners, right? Sabi nga niya, I'm no longer worthy. Okay? Make me a slave, sabi niya. Make me a hard worker. Okay na ako dito. I have a merciful father. At siguro sinasabi niya, by the way, Tay, I can work for you and try to buy my sonship back. Kahit mga 10 years siguro para sa robe because that symbolizes your covering to me. Mga 20 years para sa ring at mga 30 years para sa sandals which symbolizes sonship. Alright? Siguro kinukwenta-kwenta niya medyo 40, 50 years. Pero anong sagot ng tatay? The father said to his servants, "Quick! Bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet." Okay? Kailan po nabalik yung sonship? Quickly. Okay? Agad-agad at that moment. Okay? Hindi niya po sinabi, sige anak, pag-isipan ko, pero yung ring, nako, mga 35 years mo yung paghihirapan, anak. Hindi. The sonship was restored instantly. All the son had to do was to come back and repent and admit na siya'y nagkasala against the father. It's the same thing with us, kapatid. Amen? According to the riches of His grace, which He lavished upon us. Grabe, kapatid, no? This is only just one verse, okay? 1.5 verses, Ephesians chapter 1. Pero it encompassed everything about the redemption and forgiveness that we have received. Lavish-lavish talaga ang pag-ibig niya sa atin. That's what we need to realize this morning. Now, some of us here, maybe you've been invited to listen and join in our worship. Welcome. But maybe you're thinking that you can buy your salvation. Nakala mo, sa good works mo, sa pagiging religyoso mo, you can impress God and be saved. The bad news is this. It has nothing to do with you. Your salvation has nothing to do with you. It has everything to do with our gracious Father. It's not because we are good. It's because He is gracious. The son, remember that story? He was expecting a merciful dad, but he didn't realize that he's got a gracious dad. Again, mercy means, ano yung mercy? You don't get what you deserve. But grace means you get what you don't deserve. And what did he not deserve? Sonship restored. The same thing with us, kapatid. We don't deserve eternal life. We don't deserve forgiveness from God. We are so much away from Him. We are dirty. We are sinners. But the Bible says, while we were still sinners, Christ died for us. That is the message of this Holy Week. We have been redeemed and we have been forgiven. Now, I'd like to pray for you, mga kapatid. Kasi, alam ko, may mga kapatid ako dyan, may mga kapatiran tayo, na maaaring saved ka na for a long time, but still, you feel this guilt, this condemnation in you, thinking that, you know, I can't be set free from this bondage of sin. But you have to believe this, kapatid. Jesus already won the battle 2,000 years ago. You should be standing from a point of victory. As you face your battles in life, as you face itong mga kasalanang ito that's trying to tempt you, believe that you have already been forgiven and that you've already been victorious over that sin. Amen? And God wants you to live a life that is pleasing unto Him, a life that is full of joy and peace, at hindi po mangyayari yan unless you come clean and say, Lord, I cannot meet your standards, I cannot do this on my own, but I need your grace to transform me. At yan po ang naidudulot ng forgiveness ng Lord. You know what? The forgiveness of God, His redemption, it can change you. It transforms you. And that's the only thing that can transform us. That's why we need the grace of God in our lives. Let's pray. Lord, maraming salamat sa iyong grasya, sa iyong dakilang pag-ibig na hindi nyo lang pinakita, kundi pinatunayan nyo po when you died on that cross 2,000 years ago. Lord, we believe that as your blood was shed on that cross, it also redeemed us from the power of sin and death. That as your body was laid as a sacrifice na satisfy ang demand ng Diyos. And as you were raised again from the dead, now you are victorious over sin and death. Lord, we have died in you and have also risen up in you, Lord God. That's why we claim that victory in our lives, O God. We claim that as we receive Jesus Christ in our lives, we are also victorious over sin and death. And that is why we can stand up and say, we are now free from the bondage of sin. So I pray for my brothers and sisters who are still struggling right now. Lord, reveal unto them the truth that they are already set free, and the Bible says, he whom the Son sets free is free indeed. Lord, help us to live a life of worship, a life that is pleasing unto you, holy and acceptable, a life that brings glory and honor unto you, O God. Lord, thank you for saving us. And may you always remind us, Lord God, that it cost you your dear Son's life. Kaya kami po'y nagpapasalamat. May we truly live a life na nagpapasalamat sa inyo, Panginoon. May you always remind us that your forgiveness is costly. Na wag po namin baliwalain ang inyong sakripisyong ito. May we always remember it, not only once a month during communion, but every day in our lives, may we remember your sacrifice. And may we live a life of gratefulness by living a life of holiness. Lord, thank you for empowering us all. Thank you, Lord God, for your redemption. Thank you for your absolute forgiveness. And we thank you that someday we will be with you in heaven to spend eternity with you as you have freely and graciously given this to us through your Son, Jesus Christ. We thank you, Lord, for everything. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you, mga kapatid, as you continue to live your life loving God and leading people to Him.